Dili pwede sa mga 18 years old para himuni siyang rated X. Ganun BLISS ang iyang title, no? Master Popi reaction video. What's up mga kapamilya? Welcome once again sa atong reaction videos din sa Master Popi YouTube channel. Thank you so much sa tanan nga mga nag-subscribe. Kung wala pa ka naka-subscribe, please click the subscribe button. Karon we will watch BLISS. Ito ay isang controversial na pelikula ni Calzado. Kauban si Veneracion. And rated X daw ni siya, sabi ng MTRCB. And I've never seen the trailer before. That's why I chose this trailer right now. Tanaw na to kung nganong rated X. Psychological thriller pero rated X. Paano ba? Ito na ang 2017 BLISS na pelikula ni Calzado. Daog daw si Calzado aning best performer. We'll see. Ito na. Alam kong hirap na hirap ka. Alis na! Pero kailangan mong magtiyaga. Palabasin niyo ako dito! Paano nakapasok ang nanay mo dito? How did you get in? Marami akong ginawang sakripisyo para sa'yo. Nagsalita ang dakilang stage mother. Ano? No! Marami po akong pwedeng sabihin. Lahat sila ginagamit lang si Jane. Aminado naman ako, di ba? Lahat sila may peraso ng punyetang pangarap. More! Sa kanila na lang lahat. More! Please, sa inyo na lang lahat. BLISS. Weird. Really. It's a weird movie pero actually ganahan ko og mga psychological thrillers. It's the best movies nga kung ganahan tanahon. BLISS. Nganong BLISS ang iyang title, no? Siguro, no? I've heard about na daw mga dili pwede sa mga 18 years old para himuni siyang rated X. Nakita na ko si Stephanie Sol, taga Cagayan de Oro gyapon na siya, di ba? And Michael De Mesa, si TJ Trinidad, no? Very good actors. Mga banggitan ang mga actors. Murag first time na ako nakakita og psychological thriller nga Tagalog nga parang gusto na ko tan-awon, no? Dili ko mahilig kaya mo tan-awon Tagalog, but kani pwede na ko tanawon. Theory lang nako ha. Feeling nako katong tanan nga mga character is isa ra to siya katao. Pwede nga si Isa or pwede si Isa ang pinaka-prominent na character sa mind sa usa ka tawo. Mula na akong theory. Basta ako kung is-showing man lang na siya sa sinihan, mutan-aw gyud ko pero dili man daw. So I might as well find a copy of it somewhere else. Ano kang BLISS ang iyang title, no? Let's find out pag abot sa pelikula kung available na sa imo ing nako ha. Comment below if you can avail of a copy and give it to me, baby. That's it for now. Kung wala pa mo nakasubscribe, please subscribe. I hope na malingaw mo sa ako mga video. Please watch other videos na ako kung wala pa mo nakakita. Subscribe to my channel para wala kayong ma-miss din nila sa Master Popi YouTube channel. Bye-bye!